Morning guys, andito tayo sa shop ng Team Spoiled, Spoiled Customs. Today, susubukan natin yung product ng Pure Formula. Ito, engine degreaser. Titingnan natin kung kaya niyang linisin yung makina ng Barako 175 na sobrang dumi. Check natin. Ayan, as you can see guys, ayan, sobrang dumi ng motor. Ayan, ng makina niya. Challenge to. Titignan natin kung ano nga ba kayang gawin na itong degreaser na yung ng formula. Tawag dito. Yan, ang pure formula. Yan yung makina. Linisin natin. Kawasaki Barako 175. Kita naman mga ikan, bumubuti na. Hindi pa rin after no. Yan, as you can see, yan, may development na kahit pa paano dito sa makina. Medyo pumuputi na siya. Kaya lang medyo mahirap linisin yung mga singit-singit. Pero tatagayin natin yan. Munting kut-kut, yan. Yung mga sulok-sulok. Pero malaking tulong yung degreaser kasi wala ito, baka mahirapan tayong tanggalin yung mga mancha ng makina, mga nagmolde na putik. Guys, ito na yung finished product natin. Ayan na po. Tignan nyo kung gaano kalinis siya ngayon hanggang ilalim. Siyempre yung mga iba dyan, ano yan eh, pinilox kasi itong makina, kaya hindi na matanggal yung iba. Mancha yan ng pilox na pintura, so hindi ganong cleaning against the light. Pero makikita nyo naman yung pinagbago ng makina. Yan, ang ilalim, mukha na siyang motor. Hindi ka mukha nung dinala rito. Kala namin putik na tinubuan ng makina. So, yun talaga. Kaya palang linisin ng engine degreaser talaga ng pure formula. Alright. Ayan na nga guys, no? Okay na. Nalinis na natin yung makina. Ayan. As you can see, sobrang linis. Effective. Proven siya na kaya talagang maglinis ng makina. Yan. Sa mga followers, thank you. Sa mga pa-shoutout dyan, shoutout sa Team George. Sino pa ba? Sa mga fans natin dyan, sa Kamarin, Kinalek. Tsaka, syempre sa Pure Formula, Ma'am Marie Chris, Shirley. Okay yung product natin. Available po ito sa Spoiled Customs. Sa mga gustong mag-avail, gustong matry, gustong ma-experience kung totoo ba, punta lang kayo dito sa shop.